Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yung kati-kati na sa piling nila. Tanggalin mo. Dagdagan ang init pag-niti ko. Okay, tanggalin mo. Okay, tatawag-tawag kami pa Jesus ha. Sa pangalan ni Kristo. Anong ginagawa mo sa kanya? Anong nilalagay mo dyan? Nagagalit ka ba na higit sa kanya? Nagagalit ka sa kanya na higit? Nagagalit ka na higit? Huwag na po. Nagagalit ka sa kanya na higit? Nagagalit ka na higit sa kanya? Kaya kita. Anong nilagay mo dyan sa katawan niya? Anong nilagay mo? Anong nilagay mo sa katawan niya? Ha? Anong nilagay mo sa katawan niya? Anong nilagay mo sa katawan niya? Matagal mo na nilagay ang tao ka nilagay ko. Tanong ko, tao ka nilagay ko. Ano? Papatayin na kita para matigil na. Hangin mo. Kailan mo pa ginagawa sa kanya? Kailan mo pa ginagawa? Matagal na! Alasin mo lahat yan. Bakit mo siya ginagawa niya na ganyan? Nagagalit ka na ganyan. Sa pangalan ng Ama! Masipag yan! Wow. Masipag yan! Ikalasin mo lahat yan. Ikalasin mo. Nainggit ka ba sa kanya? Nainggit. Ay, nainggit ka ba? Nagagalit. Tagilin mo lahat yan. Magkakilala kayo dito. Kilala mo siya niya. Okay, kalasin mo lahat. Tagilin mo yung kati-kati. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Babae ka lalaki. Yung totoo, babae ka lalaki. Babae ka nga lalaki. Ha? Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yung kati-kati. Tanggalin mo. O, sige, tatanggalin tubo. Tatanggalin niya na kayo nakatubo. Sige, magpas. Sige, tanggal. Mabigat na dyan. Nalalag doon. Nagpagis. Ulitin mo lang. Ulitin mo pa yan. Talagang nainggit ka lang sa kanya. Bakit ka ba talagang nainggit sa kanya? Matagal na! 5 years! Ay, 5 years na! Ano yan? Tanggalin mo. 5 years na po! 5 years na! Itaas yung lahat. Aray ko po! Itaas lahat ang kuryente magdikit ko. Ano? Magagalit ka pa sa kanya, hindi na? Hindi na po! Sino nagtapalasal? Ikaw o nagpapadasal ka? Hindi ako! Eh, ikaw na. Sige, ka na simulat niya. Bakit mo siya dinadasalan? Nainggit ka talaga sa kanya. Masipag lang siya, kaya ka nagagalit. Ano mo siya? Kakilala mo, kapitbahay mo, ano? Ito ko. Ay, hindi ko alam! Ay, hindi mo siya kapitbahay. Masipag lang siya. Hindi sila magkakilala. Papasin mo, saan mo siya nakita? Ubusin mo. Anong nilagay mo doon sa mga sing-sing niya? Kung bakit makatik? Anong dinasal ang ginagawa mo? Anong ginawa mo sa dasal? Aray! Ano? Aray ko, Anong nilagay mo dyan sa singit niya? Ha? Maitim? Pupo, may itim! Nilagay mo dyan sa singit niya? Maitim. Anong klaseng itim? Marami. Maitim. Ano nga yun? Uling, etc. Bahog, etc. Ano ba? Anong paano? Sino nagturo sa'yo pagdarasal? Sino nagturo sa'yo? Ay, nako! Nako, Diyos ko! Kapsin mo na. Ubusin mo. Meron pa wala na? Wala na po. Oh, isandal mo yung katawan niya. Isunod mo yung katawan niya. Sasandal ka hindi. Wala na po. Oh, sandal mo. Wala na po. Oh, ubusin mo lahat. Ah, Diyos ko. Sige. Ay, hindi kumagaling. Ubusin mo lahat. Pasensya na tayo. Tatapusin na kita. Dito may kami niya. Sa pangalan ng Ama. Gising. Oh, sige. Nasaan ka galing? May pinunta ka ba? Ano? May pinunta ka? Pati na maliwanag. Hindi ko maintindihan. Banda.
kasama po. Hawakan mo. Yung singit mo kung mahapdi pa. Wala na po. Wala na ka na eh. Yung totoo. Wala na eh. Parang sinasabi parang nililibang kanina. Yung binulong mo sa tenga ko. Yung sabi mo kanina parang mayroong lumiliyak. Sigurado. Kung tumalikod ka tapos hawakan mo. Huwag ka din yung sabi. Sigurado mo. O, tingin mo. Kung meron pa. Kung may lumiliyab pa. Ha? Wala na po. O, wala. Ano gawin mo? Papadis, panapak ka na. Sabi niya kanina, parang hindi mo maintindihan. Makati. 5 years. Mainom yung tubig. Parang sa Papa Jesus. Kasi may nagdarasal sa kanya eh. Hindi ako nagkamali. Oh. May nananalangin sa'yo. Guhit yung kaninang kinukulam ka na kasi pasok na sa sakulam tayo. Saan gumit? Anong guhit? Parang buwit, ganyan. Lumaki ko. Ganyan? Anong klaseng guhit na parang ang pakiramdam mo? Parang mahapdin, hindi ko maintindihan. O kasi ang singit mo, yung sinasabi mo parang may mahapdi, di ba? Lahat yung gugihitan nila yan, te. Pero salamat. Tapos ng paghira mo. Nagbago mo ka ng nanay mo. Wala na sakit. Wala na. O, lakad. Tignan mo. Wala nang sakit doon sa singit mo. Kaya wag ka na mahiyate, ganyan talaga yan, te. Kasi dalikat eh. Di ba ikaw nagsabi para ka mabaho kaya ayaw mo tumabi sa tao. Pagdating sa amin sa spiritual, alam namin kung spiritual yon. Pag alam namin pag may sakit kayo sa tumor sa puwerta nyo. Pero sa iyo, wala. Sakit sa spiritual yun. Naamoy kita kaya alam ko na may sanib ka. Ngayon, di ka na mahiyat dumikit sa tao. Oh, sige. Salamat kay Kristo ha. Taga saan kayo? Singgang Pangasinan, no? Kalasyaw. Kalasyaw pala. Kalasyaw. Pangasinan. Pangasinan. Bye-bye. Salamat po. Bye-bye.